talagang, magkakasakit kayo, hindi ka kakatawa doon. So, sa hindi pa nakapanood nun, so mag-iwan ako ng link sa baba. Tapos i-click nyo na lang para makapanood nyo yun guys, okay? So, ngayon guys, special episode ko to. Meron nga pala akong in-order sa Lazada. Tapos, yung hindi ko alam kasi, my last time kasi nag-order ako sa Lazada ng treatment sa buhok, may mga sachet-sachet na ganyan kasi, alam mo na, puritan lola nyo. So, puritan lola nyo, poor. So, hindi ko kaya bumili ng maramihan o matihan. So, medyo, I can't afford. So, ngayon, this is the first time na bumili ako na medyo malaki talaga na bottle na product. So ngayon, samahan niyo ako mag-unbox nito guys. Kasi may nung mga nakaraan kasi, bumili ako sa Lazada. Ang nangyari, kulang-kulang siya. So, meron pa nga yung isang beses na sapatos. Binili ko siya, tapos mali yung size na dumating. So, sinauli ko rin. Buti na lang yung reseller is super bait niya guys. Super wala naman ako na encounter na maldita na reseller. So far, sila lahat naman is mabait. So, dun ako nag-ibig kay Lazada. So, I love Lazada. Okay, so guys, mag-umpisa na tayo guys. Okay. Ay, patubay nga pala sa mga babies chance sa mga magulang. Okay, guys, kung gagamit kayo ng gunting, at saka, guys, pag nagbigay nga pala kayo ng gunting, guys, huwag yung i-ganon pagbigay yung paganyan. Hindi, muli yan. Dapat paganon. Okay? Kasi, sharp yung age niya. O, di ba? Age, English yun! Alam mo, ha? O, di ba? So, pag nagbigay kayo ng gunting, ganon. I-ganyan lang natin kasi medyo, So, ganyan. So, tawagin niyo si Mami, si Daddy, o kung social, si Yaya, di ba? Para, pati ba yaman? Aray. So, yun guys, tawagin niyo si Yaya para mag-cut sa mga, mga gugupitin natin. So, ito yung product natin guys. So, tinano natin siya, in-order natin siya sa Lazada. Pakita ko sa inyo guys ha. Kita niyo ba guys? Okay, so, nakita niyo yung presyo. Nakita niyo yung price. Okay, so, hayaan niyo na lang yung price guys. Medyo may kamahalin siya ng content. Pero, worth it para sa product na ito na hopefully, hindi siya kulang. Okay? So, mag-unbox na tayo. Start tayo with party news. Let's go sa go. Mo. Okay, so andito na tayo I hope kayo si Madam Kila. To be more specific, subscriber ako niyan. Mahal ko yan. At pumunta yan dito sa store mo. Oo, bumili siya ng mani. Mani, hindi mani. Yung tawag na ito, corn, yung sweet corn na may cheese na mga ganun-ganun. Oo, dito sa plaza namin. Tapos nabilhan niya na, bumili siya dun sa pinsan ko. Okay? Sana makaabot ako Madam Kilay. I love you Madam Kilay. I love you much. Okay? Wala pa nung una mong video, yung video mo na nakadamit ka ng pang katulong, yun. Gustong-gusto ko yun, madam. So, hopefully, makikita tayo in person now. I love you so much. More power to your channel. I love you. So, guys, ito na siya. Okay. So, guys, this is the clarifying shampoo from eye care routine. Okay. Gusto ko to siya, guys. Okay? Gustong-gusto ko to siya, guys, kasi ipapakita ko muna sa inyo, guys. Nahihirapan yung katawang lupa ko! Ayan. Kita nyo, guys. So, ang function nga pala nito guys, para naman dito sa mga hindi pa alam ang product na ito, deep clarifying shampoo. Ito yung tatanggal sa mga dirt or yung mga oil, kumbaga, lahat ng nilagay mo sa buhok mo, mga serum, lahat ng mga product na nilagay mo, yung mga oil, lahat ng yun, tatanggalin itong to. So, itong shampoo to, hindi to pwedeng gamitin mo araw-araw. So, gagamitin mo lang ito kung tingin mo is heavy na yung buhok mo, or magpapa-treatment ka sa salon. So, okay to para mas makakahigop ng treatment or makaka-absorb ng treatment yung buhok mo. Okay guys? Kasi tatanggalin niya ang mga residue. English yun guys. Hindi ko nga lang alam to. Ang memorization ko at diction ko. Okay? Hayaan nyo na. Okay? Hayaan nyo na. Hindi naman kasi ako mahilig Ingles. Kasi medyo
bukos ako doon guys. Huwag ka maingay ha. Medyo bukos ako doon guys. So, yun. So, ito yung clarifying shampoo. So, yun. So, yun yun. So, tatabi natin siya guys. Okay. Ah, heto na siya. Ayan. Ito guys, ito yung tagal ko naman gusto bumili nito guys. Pero syempre, medyo kulang. Wala nang laman guys ha. Ayan, para makita nyo. Walang laman. Wala na siyang laman. Pero guys, para naman sa reseller nito guys, bilib na bilib ako sa kanya dahil grabe ang pagka-packaging niya. Although wala siyang bubble wrap, pero talagang intact yung ano niya guys. Oh. Tingnan niyo guys. Oh. Diba? Talagang naka-sealed siyang ganyan, tapos naka-plastic pa siyang ganyan. So makikita mo talagang sure ka talaga. Okay? So yun. Ito nga pala ang keratin blowout. Okay? So therapy with keratin, 1000 ml. Okay? Professional use charchire.com. So, ganun. So, yun. So, ang gamit naman dito guys, ito yung tinatawag na keratin. Okay? Ayan guys, oh. Hindi to keratin na yung mga conditioner lang sa mga, sa mga supermarket. Hindi. Kasi ito, meron siyang formaldehyde. Okay? Hindi ko na sasabihin sa inyo kung anong formaldehyde. So, meron siyang sangkap na formaldehyde. Ang pinapromise nga pala ng product na to guys, okay? Hindi naging straight, nakaka-create siya ng straight or unat sa buhok. Pero ang kaya niya lang iunan is 50%, okay? Kasi hindi naman siya straightening product, hindi siya si rebond. Not unless kung rebond, ang gagamitin mo, una talaga buhok mo permanent. Kasi bond ang inayos mo doon, binago mo doon. Pero samantalang itong product na to, treatment siya. So, mas mataas nga lang siya sa mga hair spa, mga hair keratin, mga hair mask, yung mga ganoon, mga hair wax. Hindi naman yung wax para sa lalaki, yung mask pala, sorry. Mask. Yung mask guys, so mas mataas siya guys. So, mas tatagal siya sa buhok niyo. Medyo may kamahalan konti yung price niya, a little bit pricey, but still, worth it naman siya guys. So, kung ako ang tatanungin guys, okay lang sa akin guys na gumastos. Kasi, parang kasi sa akin guys, pagdating sa buhok kasi guys, dalawa lang yan eh. Mahal tsaka mura. Okay? Diba? Pag mura talaga mapapamura ka talaga, talagang matagmin talaga na, ganun, P.O. Ganun. Pero pag mahal, talagang mapapamahal ka talaga. So, ganun lang yun. So, kung gagastos kayo sa buhok niya, tapos gusto niyo ng mapapamahal kayo, at talagang mamahalin nyo, din kasi medyo mahal. Pero kung gusto niyo mapapamura kayo, yung maluto na, ganon, may ganon. So, yun. Para sa akin guys, ito na, magpa-treatment na kayo guys. Marami naman mga treatment na keratin, pero para sa akin, mas highly recommended ko ito. Sana nga lang, wish ko lang sa langit, Lord, pag bilang ang hilam sana ang eye care keratin at sponsor nila ako para naman hindi mabutan yung bulsa ko! Okay? Kasi medyo may kamahalan siya guys ha. Kurita ako. Alam mo yan, walang budget, pobre. Alam mo na yan, mga tibawa effect, ganun. So, itong treatment na to guys, ang pinapromise niya is 50% straight for at least 3 to 4 months. Okay? Kung sino yung gustong mag-reband kasama ito, mag-comment kayo sa baba, or kung gusto nyo ito lang ang i-demo ko, mag-demo ako sa inyo kasi dati akong nag-demo naman talaga ako dati sa mga salons dito. So guys, don't forget guys to like, share, and subscribe to my channel guys ha. Okay? Yun lang. Tapos, mag-comment kayo sa baba. Lagi nyo tatandaan guys, pag pumasok kayo sa channel ko, kayo ang boss. Okay guys? Bye!